Bumaba ng halos 68% ang bilang ng mga firecracker-related injuries sa pagsalubong ng taong 2021 dito sa Central Luzon. Katumbas ito ng 77 kaso kumpara sa pagsalubong ng bagong taon noong taong 2020 na nasa 303 ang naputukan. Gaya ng nakalipas na taon, ang lalawigan pa rin ng Bulacan ang nakapagtala ng may pinakamaraming bilang ng naputukan sa 7 probinsya ng Central Luzon. Ngunit higit itong mas mababa ng 70%. Ang dating 118 kaso, ngayon ay nasa 35 kaso na lamang ang bilang. Sa mga legal na paputok, ang kwitis na pinahihintulutang maibenta sa merkado na paputok, ang may pinakamaraming naitalang kaso ng nasugatan sa Central Luzon na umabot ito sa 45 katao. At kapuna-puna pa rin ang mga iligal na paputok na ipinagbabawal na muling nakapaminsala tulad na lamang ng Piccolo, Plapla, 5-Star, Watusi at Whistle Bomb. Matagal nang itinutulak ng Department of Health ang total ban sa mga paputok sa bansa. Ngunit sa bagong pananalita ng Pangulo, sa panawagan ng mga nasa industriya ng paputok sa Bukawi, Bulacan, ang kanya noong ibinabanderang total firecrackers ban nagbago at ito'y nalimitahan sa jurisdiksyon ng mga lokal na pamahalaan. Wala na magpabili sa private, gobyerno na lang. At gobyerno lang ang pwedeng magpaputok. That is my, para hindi kayo mawalaan ng hanap buhay. You don't lose the business. Paulo G. Santos, CLTV News.